Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ayan po, tignan nyo sa likod ko ang araw. Ayan guys. Tapos yan ang mga cabin. Ayan, mga truck pa rin. Nandito pa rin tayo sa ating camping site. Ayan, ibang lahi. Ayan guys. Tapos ang oras dito ay nasa alas 5 ng hapon. Ayan. Guys, tingnan nyo ang araw. Tapos ayan ang buwan. Makikita nyo ang buwan. Hindi alam kung kita yung buwan. Guys, basta yung buwan nasa likod ko lang. Guys, ayan dito ayan malamig pa rin dito kahit direct pa yung araw. Ayan. Ito yung tent namin, yan ang mga tent namin, mga Pilipino. Tapos yan sa generator, tent ng mga kasinero namin at saka may banlahi. Ayan. Natin mabawa ko yung araw. Yan. So, mapala po dito. Magandang gabi dyan sa inyo kung saan man kayo. Anik ang mundo. Hindi ko alam kung kailan ko maiya-upload ang mga video ko dito sa ating camping site. Yan guys. Tapos yan guys, sunset. Ito sa mga bandaran guys, yung mga tent na yan, tent na mga kasinero tsaka mga maintenance, mekaniko, pero lahat na nandiyan na, kasinero. Ayan. Kasi kailangan yung mekaniko, kasinero tsaka pero dahil dyan sa mga truck na yan, kailangan nila lagyan ng tubig, lahat na. Ayan. Itong nag-iisang truck na to ay gasolina po yan. Kaya nakakaiwala yan, baka biglang sumabog kasi alam ko naman gasolina naman. Kaya malayo sa mga tent. Ayan guys. So papakita ko naman sa inyo ang buwan kung gaano kalapit sa araw. Ayan guys, yan ang araw, makikita nyo. Ayan, araw po. Pero dito yan ang araw.
ayan, dumarating po yung truck ng tubig. Ayan guys. So, kung makikita nyo guys, ayan po yung buwan. Ayan. Ayan po yung buwan. Papasinag na po. Pero yung araw papalubog pa lang. Ayan guys. Nakasinag na po rito ang buwan. Pero ang araw papalubog pa rin. Kaya malamig na. Kahit gantong oras pa lang ay alas 5 ng hapon. Ayan. Tapos ito po yung araw. Ayan guys. Halos magkalapit lang. Diba guys? Yan po ang araw. Tatlong araw na lang tayo siguro dito at uuwi na tayo sa ating mga destinasyon. Ayan guys, siguro hanggang Biyernes na lang kami dito, uuwi na. Ayan po yung truck ng tubig, kararating lang. Nagre-refill na naman siya ng tubig. Ayan. Ayan guys, lakad tayo dito sa likod. Malapit sa generator, kaya open yung generator kasi dito tayo sa likod mismo yung generator. Ayan guys, di na po malaki yung generator. Lumulubog pa lang. Diba guys? Ayan po yung araw. Nasa video na nilalabas. Lumulubog pa lang po yung araw. Lumulubog pa lang po yung araw. Pero yung buwan, pasinag na. Maliwanag na po. Ayan po yung buwan. Ayan.
guys, mega shout out nga mula sa aking mga kasamaan dyan sa SMY Tugan family. God bless and good luck sa inyong lahat dyan, and more power sa inyong mga channel. God bless.